anda din ikatungkusak ka sang kanan aglat, asumbal ina kung kan, wala tangbo fi wajhi, na ubang katigyan ilaya, ubang katigyan ilaya, sumuntalan, kakataguang kasaranon, kuwata ka. Kaya tigyan na makulay na kagiya, ituman ka, susubuan na kawang ka, akapurban ang karakan, kasumbali ang karakan, kaang kamakarani sikwal ka, na atin apang ninakan ka, mulim pusan apang niyak. Kaiman ko na kumat ng sumasa, aso mga limo ko dunia, nagkagalatan na kan na pagkatulin na kuwat tigyan kumana alimu, agyuto sulim wallah, agyuto sukasugan. Iman kuwat tigyan nagkabalaga ko kan, na ayaw kuwat tigyan akapakapulatan sa anuang amulin, na atin amulin pusan apang niyak ng baka. Tipi Ibrahim a.s. anto naaagin ka na muling pusan apang nima. Tipi Ismail a.s. kaya tigyan na makulay, na yang kaya kasumbali ang karakan, na ikting ka sulima ko na gusayakan, ka anak ko di makaplado ko, kagagdam ako ko, kasakit akasumbali arakan. Yinan iisa apang ni Ismail a.s. pamayan. Na ayat diyan ay kadua pangniyakan, amsik libasak fala yasil nadami ilaiha, timuang kaatigyan amakulay sunditar ka, na supakitar si urugo na dikitar si kunditar na ka. Yuto ikadua apang ni Ismail a.s. na ayat katlo apang niyan, na ayat diyan na makulay, na baluyang kaatigyan tangkedang ka agyanan aglat, ay sumbal ikarakan, naglat amagarang, kaan malbud akasumbal yang karakan, an malbud aking gulalan naka, kusubuan wallah, na an magaan akatuga, uruguan madaya akatuga. Terutama yung pamamakin negeri. Na ayay kapatapang ninyanon, na hay amakulay, anda din ikatumbusak ka sang kanan aglat, asumbal ina kung kan, wala tangbo fi wajhi, na ubang katigyan ilaya, sumuntalan, kakataguang kasaranon, kuwata ka, na mapupakauring ka, uli na din kaming bulalan susubuan ka, Allah Ta'ala. Saging kaya masatan, at maanuman gida-gida, upama kaaya, miya sumbali o Ibrahim a.s. Naswataya na Ismail, adid namin isang gano'n, na tunay kulaw na, o man ragul, na si umang watatanong na sumubulitan kira. La hawla wa la quwwata illa billah. Na, ay kalimat diyan ang pangniyak ng kamakulay. Kun tamisi ila ummi. Diyan anditar na kan nakuhaan ka, napugal ka, kuinakan. Kauwag ka ng paluwat diyan, nagyang putwadak nun kapakaudas, aayab sa mala, aanta pa kaya pakaunutang parakang nasumbali na kung ka, nagyang putwarat na ginawa, at kagdamian, na may niya ng kayan ditar na kang naubang kalupalo na kaluwagan, ang putwarat na ginawa, ang kagdamian. Bata nila po suluks, saktan ng mga luks na sumangawata tanong na fakihatu kulubina, siran, mga pusutan na yang kaya kabubaluitan ng mga wata, uli ng mga loks, kung kipapantagintan ng mga wata, tanong na antay loks sa din yan, kabaya, isiwata yan na makuha mabiya. Yuto'y sabab, asumambuso mga aryami, na kailangan na pakilaitan ng mga loks tanong, ang kutwa dito kapangunan. So Ibrahim a.s. na susuk yan ganyan, sangko ka mga katil, at kagawata yan, ay Ismail na miyakat tagana aluyan. Miyakat tagana aluyan sa kutwarat na ginawa ang yagdamian. Takagya katawan yan, aandun ikasumbal yan Ismail. Nagyutod mang bimuri-puri akapakapagilairan na si Isra pagpapakapagilaya sa anuman ako. Tigo Ismail, niyakaginopan si Ismail dahil ang makulay. Napakaganing kad na tigyan, bulalan na kad na tigyan, susubuan na kawallah. Kahit gawa na kan amay kakatagwang karakapan saranon na din kami bulalan susubuan na kawallah. Napakagalan na sumutol,
na sa mga malaika na miya kagiraw silan subhanallah miya sutis wallah nabiyun ya'khudhu nabiyan nabi asumbaliin yan sulagiyan anabi su Ibrahim nasumbaliin yan suwata yan anabi asu Ismail alayhi salam nataman sa miya kagiraw su Ibrahim alayhi salam akad nang ko rizkiya kong ka sa kapantang rizkiya kong ka sa kapantang kasabar sa minggulan na nakanang kaya subuan karakan na miya kagiraw mambus Ismail alayhi salam akad nang ko na rizkiya kong kamambus sa kapantang nagkatanggung sa margin na yuto sa taman sa suwallah nakagid na ya kasumbaliin ko Ibrahim suwata yan na Ismail na sibu wallah si Jibril alayhi salam sa tigyan at tanaing kasiran na si Ismail na samping ka sa kabash samping ka sa kambing na yuto taman sa minitana na ayang ya sumbalian kagya ko sumbalian yan din na ayang ya sumbalian na kambing akna was Ismail alayhi salam